client daw? Oo. Kanina pa kausap ng mami mo. Ayaw nga tantanan si Atty. Meredith eh. Paano ba naman kasi? Ang humihingi ng tulong, pinatay daw yung anak niya ng nanay-nanayan ni Atty. Matias. Tutulungan po namin kayo. Attorney Era Simmons po. At tutulungan po namin kayo ng mommy ko. Talaga po? Maraming salamat po. Susulatan ko lahat ng dapat sulatan. Kukulitin ko lahat ng dapat kulitin. Tama. Kailangan mapalaya na natin si Tina. A big shot lawyer like you, babanggayin mo isang maliit na paguhan. I know a good one when I see one. Well, kagaya ng sinasabi mo sa amin. Tingnan natin. We'll just see her in court. Bestie, tungkol saan ba yan? Ano ba yan? Good news o bad news? Seryoso ka sa bagong kaso ah. Yes, babe. Kailangan ko kasing maipanalo tong kasong to eh. Ano ba yan? Pati nga. Okay. Cecilia Matias murder case. Ito yung nanay-nanay ni Lilith. Well, I expected that reaction from you. So kakalabanin mo si Lilith. Bakit ganyan yung mukha mo? Wala ba akong hug? Anak, pasensya ka na sa akin nung huling dalaw mo, ha? Wala na po yung Tinang. May mga dala po ako para sa inyo. Totoo. Higit sa lahat, ito. Anak, baka naman wala ka nang naiipon para sa sarili mo. Huwag na to. May natira pa namang pera dun sa inabot mo sa akin nung huli. Sino po ba nagsabi na pera laman nito? Tuloy na po yung hearing niyo next week, Tinang. Si Matty ang kalaban ni Lilith. I'm just assisting her. Tinutulungan lang naman namin ang isang ina na makuha yung justice para sa pinatay niyang anak. Kilala ko si Aling Ses sa mga kwento ni Lilith. Seriously? Babe, yung nangyari self-defense lang. Kasi si Lilith sinasaktan. Ngayon, si Aling Ses lumaban, napuruhan yung lalaki, napunta ng ospital, doon na tuluyan. Hindi murder case yun. Sure ka ba, babe? Napatunayan na nga natin na kayang mag-fabricate ng stories ni Lilith. At andun ka mismo, witness ka, nung inaccuse niya ako sa hit and run. Bonnie, kung gusto mo talagang malaman ang katotohanan, why don't you study it? Study the case. Di ba? Ayun, maraming tao sa team natin ang may mga hawak na kaso. And you will join me in this team. Pero, attorney, Kailangan na isipin nating mabuti, this is an advocacy work. I-set aside mo yung mga personal biases mo para matulungan natin ang isang nanay na makuha ang justice para sa kanyang anak. copy ho, attorney. Excuse me. Kailangan nating maipanalo si Aling Edna mo. At kailangan nating matalo si Lilith at masentensyahan yung nanay-nanayan niya. Because that's what they truly deserve.
And that's what Lilette deserves after playing once again with justice. Wala nang bawian ito, ha? Totoo na yan, Tinang. Mapatunayan ko lang po na not guilty kayo sa murder at na nagawa nyo lang yun bilang defense of a relative. Nanalo po tayo. Ito na yun, anak. Ako, salamat talaga. Salamat. Salamat po, Panginoon. At promise ko sa inyo, Tinang, gagawin ko po lahat para makalabas na kayo dito. Para magkasama na po tayo. Makakanood na ulit tayo ng teleserye. At anak, may makakasama ka na ulit na umakyat sa mga matataas na lugar para tingnan ng mga bituin. Opo. Para maramdaman ko na kaya ko din maging mataas. Makakasama ko na ulit yung nanay ko. Nanay, Opo, Tinang. Kayo lang naman talaga yung nanay ko eh. Wala na pong iba. Bestie, ito na yung pina-photocopy mo sa akin. Thank you, Bestie. Lilith, ang hirap na maintindihin ito. Murder po ang kasong sinampa ng mga Montinola kay Tinang. Ibig sabihin, may intensyon daw po si Tinang na patayin si Dexter. Hello? Fake news? Tama. Kaya kailangan nating mapatunayan na self-defense lang yung ginawa ni Tinang. Okay. Alam mo, kahit halugugin natin yung buong rekto, walang magsasabing pumapatay yung ate Sesko. Yan ang di fake news. Sana nga po. Di ang lakas na ng loob mo ngayon. Diba? Happy ka, tsaka proud ka, natuloy na yung hearing. Alam ko naman, kaya mo namang panalo si Tinang Ses mo. Nang mag-isa ka lang. Ready kayo na. Si nanay, nag-iinarte pa, pero trap na naman maging legal julalay. Ayoko. Ayoko matagdagan ng wrinkles at mga pileges ko dyan. Meron pa na yun. Ito, Dami. ikakalat ko yan. Sandali. Chang, pasensya na po nung nakaraan ha. Kailangan ko lang din po ipagtanggol yung sarili ko. Kasi kung hindi ko po gagawin yun, paano ko pa magagawa yun sa iba? Tsaka hindi ko po kayang ipanalo to ng mag-isa. Kailangan ko po yung suporta nyo. Sama po kayo sa hearing ha, para makita din po ni Tinang na full support tayo sa kanya. Oo. Tama. Tsaka para may pakinabang ka, ha? Basa-basa ka rin, okay? Ayan, no? Ako magbabasa. Listahan lang ng inventory at utang ang sanay akong basahin. Kaya nyo na yun. Ay, sige na, try lang natin. Ito napakapakipot mo. Kesa laging mainit yung ulo mo. Try natin na yan. no? Dudugo utak ko dyan. Kaya nyo na yan. Aray ko. Kaya mo na eh. Ano ba yan, Tay? Hindi ko rin maintindihan eh. Kanina pa tayo nasa first page, Tay. Dad, Han, hindi ko yata nakikita si Lilette kanina pa. She's on paid leave eh. Bakit? She needs to take a break. Ang dami nangyayari sa buhay niya ngayon. Actually, CRD, Attorney Matias seems to be not taking a rest. May ongoing siyang hearing ngayon para sa kaso ng umiinang niya. Tita, nandito na ako. Sis, I remember, nanay-nanayan niya. And guess, sino makakalaban niya sa court? She's going head-to-head again with that Attorney Meredith Simmons. Attorney, alam mo ba kung saan ang hearing nila? Lorena, Ang kinakabahan ako.
First time ko yata ko. Saan tayo uupo? Doon tayo. Sige po. Yung tatay mo, nandiyan pa. Dito na ba nandito na? Hindi ka ako nagdala ng jacket eh. Sinabihan mo pa to. Kailangan malakas ang loob mo, ha? Pati boses mo, kailangan kakakapanatili. Tandaan mo, basta Matias, hindi umaatras. Ha? Kapag siya magpait to, siya. Hindi ako nakatulog kagabi. Huwag po kayo kakabahan na. Magiging okay pong lahat. Yan ba yung tinatawag mo na Lady Justice? Ibig sabihin ba nito, sila yung makakalaban natin? Hala? Di ba yan yung kaibigan ni Lilet sa, sa law school? Yung nasa viral video? Oo. Oo nga. All rise. Honorable Soporonio Azala, Presiding Judge, Regional Trial Court, Branch 45, Manila. Call the case. Huwag po kayong kabahan, ha? Kaya po natin to. Hello, Attorney Matias. Nice to see you again. Hindi mo ba ako kakamayan? Am I not a worthy opponent to you, Attorney Matias? Oh, what? Hindi ka makapagsalita. Huwag kang ganyan mamaya sa hearing. Give me something. Pahirapan mo naman ako ng konti nang mapatunayan nating guilty ang nanay-nanayan mo. Shall we resume? Call the next case, please. Dr. Isagani Victorio, maaari niyo po bang isalaysay sa korting ito kung ano ang naging diagnosis ng pasyente nang itinakbo siya sa Apex Hospital? The patient was diagnosed with subarachnoid hemorrhage. Maaari niyo po bang sabihin sa amin kung ano ang dahilan ng diagnosis na ito? Blunt force trauma po sa ulo.
si Willie, tsaka si Omar! Dali natin sa ospital! Your Honor, I am showing you what has been marked as Exhibit A. Dr. Victorio, was the injury severe? Yes. So severe that at 5:47 p.m. of the same day, nawalan ng anak ang isang ina? Ganun po ba? Parang bumalik na lahat ng nangyari noong araw na yun. Nangyari na po ang nangyari. Hindi mo naman po sinasadya yun. Pero namatay pa rin siya. Lilet. Lilet, pwede ba makausap? Para ano pa? Lilet, sorry, trabaho lang. Hindi ko pinusumaasahan nito pero... Pero nandito ka. Para sa isang kasong hindi lang basta-basta trabaho sa akin. Tinang ko yung dinidiin yung kriminal. Attorney Lilet Matias. Ganyan mo ko dapat i-address, Attorney Bonifacio Linaw. Magkalabang abogado tayo, hindi tayo magkaibigan. Nilinaw mo na yan dati, di ba? Hindi na tayo magkaibigan. Okay, Lilet. Huwag kang magpapaduwag sa kalaban mo. Kahit na si Lady Justice pa yun, kahit na big shot na abogado siya, kaya mo to. Tandaan mo, nakasalalay dito ang kalayaan ng tinang mo. At wala kang ibang pwedeng gawin kundi ang ipanalo ang kasong to. Masyado ka namang kabado, Lilet. We're just getting started. Pero, medical records pa lang. Malinaw na namatay yung biktima dahil sa nanay-nanayan mo. And you can't question the evidence. bakit nyo ba tinanggap yung kaso? Ooh, intense.
if you're thinking that this is about you, I'm sorry to burst your bubble. But this is about a mother who wants justice. Pero tinang ko din yung pinaglalaban ko dito, ina ko rin siya. At hustisya din ang gusto namin makuha. Lilet, nasa CR tayo, oh. Wala tayo sa court. Dun mo na lang ipaglaban yan kapag turn mo na. And by the way, good luck, ah. Tingnan natin kung makakaya mo si Attorney Meredith Simmons. Kung matatalo mo yung mommy ko. Mrs. Montinola, maaari po bang isalaysay ninyo sa korteng ito kung ano ang napansin ninyo sa anak ninyo ilang araw bago nangyari ang krimen? Simula po nung nagkaalitan si Ces at ang anak ko dahil sa bahay at lupa, magigising po ako sa gabi at aabutan ko ang anak ko na tuliro. Palaging sumasakit ang ulo niya eh. Hindi siya makatulog, hindi siya mapakali. Bakit po kaya hindi mapakali ang anak ninyo? Natatakot po siya. Ang sabi niya, binabalaan daw kasi siya ng mga kapitbahay namin na baka kung anong magawa ng pamilya Matias sa kanya. Ito daw po kasing si Emong, nung kabataan niya labas-pasok sa kulungan dahil basagulero. Damay ka po talaga eh. Sa madaling salita, sinasabi niyo po, base sa sinabi sa inyo ng anak ninyo, at sinabi ng mga ibang tao, at base na rin sa history ng pamilya Matias, may sapat na dahilan para patayin nila ang anak ninyo? Opo. That is all, Your Honor. Sa insidente nung may nagsabi sa anak ninyo tungkol sa pagbabanta sa buhay niya? Wala po ako doon. Sa makatuwid, sinabi lang ng anak ninyo sa inyo, pero wala kayo sa mismong insidente. Pero pinatay niyo ang anak ko! Ay, balik mo sa akin ang anak ko! Order in the court! Anak ko! I have an idea. Why don't we feature Lilet? It's gonna be a David versus Goliath legal battle. Why don't you just watch and learn as I beat you in this case? And let Lady Justice serve justice well.